walang ano nakalagay. Saan yung bagyo? Doon. Ay, doon sa likuran. Nasa likuran yung pasakay ng bagyo. Andito kami guys sa may terminal ng Dagupan. Papunta po kami sa Baguio. Ang dami-dami ng mga bus ngayon, mga Victory Liner. Oo. Wala pa kasing ban ngayon eh. Ang dami ng Victory ano. Dati wala kang makitang mga bus dito. Ang layo naman ng sakayan. Eh, tanong mo kung magkano yung papuntang Baguio. Tanong mo kung magkano. Ay, magtitikit pa pala. Kukuha pa daw ng ticket. Ordinary to? Tinatanong pa kung magkano. Okay lang kahit walang ticket? Okay lang kahit walang ticket? Dito. Yan. 162. 162. Baguio. Anong oras to alis? 7 alis. Dito na lang tayo. Ito, airport na rin. Pag binuksan mo yung bintana, airport. Malamig na no? Pag Lalamig na. malamig na sa boundary. Bakit talaga? Dito na lang tayo. Ngayon ulit tayo mga kakit sa Baguio. After 3 years. Eh, Kelly. Punta tayo sa Baguio. Hello, my vlog. Magkano pa sa dito? 170? 178. 168 doon. 168 sa ordinary. Dito 170. Nabasa ko sa ano. Oh, Sa Facebook, 168 doon. matatagalan pa yun. Wala pang pasahero. Ito, ano, mas madami mo sa ano.
Ayan. Magano ko mamaya. Ma'am, tapos regarding pala sa ano, ipapasa na yun sa yung walang ma'am. Hanggang kailan siya ma'am? Okay po. Ano, sa